magagandang dagat. Hello mga boss, Happy New Year sa inyong lahat dyan. Samahan nyo ko sa mabilisang road trip natin. So papunta tayo sa south part ng Cebu. Walang iba kundi sa Uslob. Ayan, mabilisan lang to kasi sumama lang ako sa boss ko noon na si Sir Pabroa. May shoutout Sir Pabroa. Ayan, sa napansin nyo mga boss, magandang mga dagat dito sa south part ng Cebu, lalo na sa Uslob. Kasama ko sila Nanay Sipin at saka si Ate Aileen. Ayan, ano lang ako dito, nag video lang ako dito kasi na-attract ako sa magandang tanawin. Alam niyo naman pag dito part ng south may magagandang mga dagat dito kasi minsan lang ako kapag ligo dito. Noon pa, matagal na yun, kaya hindi na naulit at hindi rin pwede na maligo ko dito kasi iba yung purpose namin ngayon. Punta kami doon sa cemetery, sa sementeryo, kasi magdagkot kami sa magdagkot kami sa asawa ng boss ko. Ayan, yan yung boss ko, nag drive, walang ibang chinito dyan, si Sir Pabro. Yan, tsaka kasama namin yung anak niya na bata pa, binantayan ko noon, si Ila Pabroa. Yan, gandang tanawin dito, mga dagat. Kung dito lang sa Cebu, walang ibang magandang dagat dito lang sa south part ng Cebu, at saka doon din sa dulo ng sa north din ng Cebu. Pag dito sa gitna ng Cebu, hindi magandang mga dagat, pero maraming resort. Yan so nakikita nyo dyan, grabe, ang ganda, ang sarap maligo. Pero gaya nga sabi ko, iba yung purpose natin ngayon kasi mabilisan lang to, hindi tayo pwedeng maghapit-hapit dyan. Yan may mga mangingisda dyan. So nakikita yung buhangin kulay puti. Yan kulay puti. Sarap maligo. Tingin lang tayo, tingin ka din, tinginan lang tayo dito. Oh, grabe, ang ganda ng dagat, parang kumakaway yung dagat. Pero dyan lang muna kayo, hindi kayo maka sa amin. Ayan, nandito na nga tayo sa sementeryo sa Uslob. Ayan, gaano kagandang sementeryo kasi yung sementeryo nila malapit lang din sa dagat, kaya dito nag video lang ako. Yan, kasama ko si Ate Aileen tsaka si Nanay Sipin para ayan, yan yung anak nila, si Ila tsaka ako yung ampon nila ako yung ampon nila, kaya din nag-stop muna kami dito kasi bumili kami ng kandila kasi hindi naman pwedeng pumunta kami doon na walang kandila. Kaya nakarating na kami dito sa Uslob Public Cemetery. Di ba? Ang bilis gaya ng sabi ko, di ba? Lang, quick road trip. Mabilis ang road trip. Bahala na kayo dyan, hindi ako magaling mag-English. Sa akin lang, nakapunta na tayo dito. Sana samahan niyo ako, Ayan medyo mainit yung agtang natin sa araw. Yan, naging yung natin, yung kilay. Pero okay lang kasi wala namang mga tao dito masyado. Alam niyo na ba sa probinsya, di ba? So, nakikita nyo, may maraming tao dyan pero nakalibing sa ilalim ng lupa. Pumunta pa kami dito sa dulo. Sa unahan dyan, dun sa unahan, dagat na yan. Nakikita nyo, may blue dun. Yan, di ba? Ang ganda. Ganito katahimik ang sementeryo sa Uslob. Di ba? Dito na kami. Yan, salamat sa pagsama mga boss. Sa uulitin, God bless.